Uy, hindi ka pa nagbababay sa kanila. Bye-bye. Sarap. O, pengi pa daw. Pabili. Babay ka na, ate. Bye guys. Welcome back to my Mali! Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, ang vlog po natin ngayon ay nagawa po kami ni Mami ng Graham Pop. Ang kailangan po natin ay crushed Graham, condensed, sprinkle, melted chocolate chips. Tutulungan po tayo ni Mami. Let's go! Una po, bubuksan natin ng crushed Graham. Ingat po sa paggamit ng gunting. Next po, ilalagay po natin ang condensed milk. Unti-unti po natin ilagay. Up. Haluin po natin ang haluan hanggang mapinit natin siya. Mami, okay na po ba siya? Idugin na po natin siya. Suot po muna tayo ng gloves. Let's start. Gagamitin po natin to para iisa lang ang sukat. Nahihirapan ka magbilog. Nahihirapan ka sa plastic. Sige, maglagay na lang tayo ng oil sa kamay. Ginagawa mo. Rito ko po kasi yung Graham eh. Rito ko po kasi yung Graham. Kasi po wala itong palaman ng marshmallow. Puta ni Mami eh. Sticky. Hindi ako nakagawa. Isang araw po nag-video kami mukbang. Kaso, di ma-edit ni Mami. Kasi po, kami nagsalita. Kain kami ng kain. Kain kami ng kain. Sarap kasi ng McDo eh.
kasi kayo nagsasalita. Kaya kain nyo. Ano yung gawa ni Is? Iba sukat. May malaki, may maliit. Hello, Pata. Hello. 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 Lap, Mami, ito. Yes po, masarap yan. Alilip. Opo, panoodin natin gumawa si ate. Nagawa ni Tados. Hmm. Laban. Mintas na lang ang nilalagay ko. Mintas na yun. Ay. Babatikin po natin sa kanila. Tapos na. Tapos na po. Patikin na po natin sila. Dos. Para pag kumuha sila. Meron na pala. Yaman na. Dos. Ganyan si Dos. Patingin mo ni Dos. Ano gusto mo? Patikin. Patikin. Sagat. Sarap. Salamat. Tikim na din ako. Sige, kumuha ka na. Baba! Huwag ka ba lang yun? Ako naman. Masarap, oh. Baba! Joke lang. Sarap yan. Dos, masarap gawa ni ate. Okay? Papatikim na po natin kay tita. Si mama. Sige. Wow. Gawa namin yan. Masarap ba to? Ah! Alam na namin na hihingi ka. Hindi na po. Masarap din. Bakit yan? Masarap yung may chocolate. May coat. Ay, mag-dalawa. Ito nga. Ang gusto ko ay... Hindi ka pa nagbababay sa kanila. Bye-bye. Sarap. Mama. O, pengi pa daw. Pabili. Babay ka na, ate. Okay, guys. Go back to my... Mali! Outro ka na. Bye-bye, guys. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye, Dos. Sarap gawa ni ate. Okay.